Kapsat, dito kami. Turista kami ngayon sa aming lugar. Hello mga kakapsat. Ngayon nandito kami sa downtown. May laro ang Blue Jays game. Mamamasyal kami ni Madam Lynn. Madam Lynn! Ano? Pagbaon tayo. So, yan. Saan yung game? Ha? Dito, sa loob. Toronto Blue Jays. Yan. Sa mo manood. Nood tayo. Nandiyan naman yung Ripley's saka yung CN Tower. Kikita nyo na yung CN Tower. Turista sa lugar. Mainit, mahangin na mainit. Kaya yung Ripley's Aquarium ng Toronto. Yan. Gusto mo pumunta ulit dyan? Sa Toronto. Gusto ko yun, cotton candy. Kala ko naman gusto mo ulit naman tayo. No? Ayun na picture tayo sa may train. Ayun o. Ano, totoo ba yan? Yeah, totoong trend. Pero hindi manda? Hindi. Yung ano ko nga mamaya may. Ayun o. Entertainment. It's an entertainment. Kaya nga. So, we're here. Parang ngayon lang tayo ulit nakapunta dito, no? Ano, hindi naman ako pupunta dito. Train. Asian Pacific. Ha? Ngayon, pupunta kami sa harbor front. Ano? Maingit May, pa din. hindi ko alam. Mainit na ba? O nilalamig ka pa? Mainit na ba yung Tingin ka doon, tingin ka doon. Ang dami mong bunga. Wait lang. Sana all. So, highway. Traffic ko, tingnan mo. Nandito na kami sa harbor front. Masyadong ano? Mahangin. Lamig. Mahangit yarn. Ang sobrang blue, oh, kasi blue yung sky. No? Ganun ba yun? Yeah. I don't think. Ayan na yung view namin. Ay, ng Bilibee shop na ano. Ang ganda. Ay. Turista. Talagang turista tong si Madam Lynn, oh. Madam Lynn, ano? Aray, dun tayo sa kabilang ano eh. Nandito tayo sa kabilang parte. Ha? Nandito tayo sa kabilang parte ng ano. Mas malawak doon? Ha? No, iba na yun. Center Island yun eh. Doon tayo. Kailangan mo sumakay ng ferry. Ay no, yung ferry na yun, oh. Para dun na, no? Para sa ibang ano. Pang Santa Island? Yeah. Ay, hindi. Malilipad na yun. Lilipad na yun. Lilipad na yun. Ayun na. Take off na siya. Ikot pa yan. Sa iikot. Saan ba siya lalapag? Ay, saan ba siya lalapag? Magkano kaya yan? Yung bangkang yan? Hindi ko alam eh. Drive ka ba niya? Yeah, siguro. Papunta dun sa island. Uy. Baka mas mahal. Baka kasi private. Ano